lalagyan mo ng star anise, lalagyan mo ng kung ano pa, lalagyan mo Sprite, gano'n. Or ano, kasi again, parang meron siyang masim na itim-itim yan eh. Ayo, ito yung matindi. Nakalimutan ko pala, na ngayon ko lang naalala. Yung parang ano na yun, pagkain na yun, alam ko may isda. Diyan parang medyo malansya, parang hinalo pa ng isda. Tapos no, yung cover niya taas, may parang silver. Alam mo yung parang gold na, alam mo yung gold flake, ayan, gold flakes yun. May silver flake siya, parang may foil na silver, pero nakakain. Alam mo, hindi mo kinakain ko yun. Dahil boss mo, yummy, sabi ko gano'n. Masarap, masarap. Pero tutuksin na gusto ko na ako sa halo-halo. No? Pero ano lang yun, yun na. Pero again, yung mga nakikita ko mga Indian or Arab foods, for sure alam ko masarap yung mga yan. Na-check ko lang ako dun sa parang hindi siguro trip ng panlasa. Again, itong mga pagkain natin Pinoy, sa totoo lang, sa mga American maalam. Sa taste buds nila, nalalansahan yung mga yan. Nalalansahan yung mga yan. Pero sa atin, masarap. So again, we need to respect their culture. Bagay yung nakasanayan nila. It's just not for my taste buds. Yung natikwan ko ngayon. Tatawa talaga ako nun, naalala ko, sarap. Dahil nga boss mo. hindi ko pa sasabihin na pangit lahat. Basta mabusit ko naman katrabaho. Masarap ba ka, Jay? O ito, meron pa ako dito. Binigay pa nila sa akin. Walang niya. Yung mahirap siyang kainin, yung natikman ko kasi nga dahil lang bilisan natin. Ilang segundo pa yun? Ikot kaya ako o ikot na lang ako. Truck, okay. Grabe yung mga truck to ba't ito bintusin na? Di ba lumot? Ito na lang ako. Naalala ko na merong isda na nilagay dun sa pagkain na yun. Kaya pala hindi ko makain. Balansa siya na isipin mo yun nga, para siyang kakanin na yung kalamay na nilagyan ng isda, tapos laurel, tapos yung kung ano spices na paminta, ganun. Kaya hindi ko makain. Maganda siya tignan, mukha siyang masarap, pero pagka tinikman mo, ewan ko sa panlasang Pinoy hindi yun ang panlasang Pinoy. But then again, maaari sa ibang ibang lahi, masarap sa kanila yun. Kanya-kanya yan, panlasa kumbaga. Sa atin, sarap na sarap tayo sa bagong, pero sa mga ibang bansa, lansang-lansa sila sa bagong, di ba? Pero yun nga, pagka ganyan, maaari hindi ka na sasarapan sa luto, mas mainam na just keep your mouth shut na lang. Hindi mo man gusto, saka na manapakita pagka wala nang tao. Hindi yung tipong nandyan siya. Baga respeto, kasi pagkain yun respeto dapat sa pagkain. Dominar to Dominar na gano'n pwede sa sa NJAX.
Buti umarang. Uulan yun mamaya. Mga 4 or 5. Dito ka ba? May klase ka naman. Alam ko. Pinutol yung puna. Siguro dahil ano, maulan. Duhat ba to? Duhat ah. Durog ako dyan. Ibabalag ko next time itong M&M Bakery. M&M Bakery yan dati. Way back 90s, andyan na yan. Kinder pa ako, andyan pa yan, andyan na yan. Diyan ako bumibili nung ano, yung violet na ano, na tinapay nung 90s. Ay, sarap ko. Sarap gumawa yun dyan eh. Yung violet na tinapay. Parang medyo magatas-gatas yung loob na ano. Sarap. Ay actually sa crossing nun masarap din ang titinda ng ano. Masarap din ang titinda. Masarap yung tinitinda ng ano, ng bakery. Dito, dati yan, yung bahay na yan, corner na yan. Yan, yung loteng yan. Hindi yan divided sa dalawa, isang buong lote lang yung dati. Ano yan? Peryahan yan. Tapos ito, itong yaitan yung yan. Wala pa yung cover dati, yung kanal na yan. Yung kanal na yan, ano, lagi ko tinatambayan yan nung maliit ako. Kasi after ko magaling dyan sa Holy Spirit, daycare center, pupunta ako dyan para tingnan yung ano tawag doon, yung mga suso nasa ano sila, sa kampong. Kaya lang, ang ganda nilang tingnan. Ibig sabihin nun fresh pa yung daan, I mean yung kanal malinis siya. Focus muna tayo sa pagtawid, delikado ito.